At ayan no, ang gandang panoorin ng ganitong tanawin no. Ang gandang pagmasdan. Ayan. Welcome back mga kachapsoy to my channel. And for today's video, pupunta po tayo ng Cebu. Yung Cebu po ng Lawang, Barangay Sibunot, Lawang, Northern Samar. Yes, mayroon pong Cebu ang Lawang. Babiyahe po tayo mula dito sa Barangay Magsaysay papunta ng bayan. At mula po ng bayan, sasakay tayo ng bangkang di motor papunta naman ng Rawis Pier, kung saan babiyahe tayo papunta ng Cebu. A few moments later. At ayan mga katsapsoy, nandito na tayo ngayon sa Lawang Pier. Yes, ito po yung pier ng Lawang para doon sa mga hindi pa nakakauwi ng Lawang. Ito po yung Lawang Pier. Ayan o, malaki na po yung pinagbago. May silungan na po dito. Ayan o, may tambayan na po ng mga pasaheros. Para sa kaalaman ng lahat, 70 pesos po ang pamasahe ng motor. Dalawa po ang libre at kapag lampas po sa dalawa yung sakay, magbabayad sila ng tigsa 10 piso bawat isa bilang pamasahe. Ayan mga katsapsoy, biyahe na po tayo papunta ng Rawis Pier. Ayan mga katsapsoy, dahil mababa po yung tubig, hindi po tayo tumuloy sa Rawis Pier. Nandito po tayo ngayon sa pantalan ng Talisay, Barangay Talisay, Lawang, Northern Samar. Dito po tayo dadaan. First time ko sakay ng bangka o ng sampan na dito dumaong sa sa Barangay Talisay. Ayan, pagkatapos makapagbayad, largada na po tayo mga katsapsoy. Mula dito sa Barangay Talisay, biyahe na po tayo papunta ng Sibunot. ng Sibunot, Barangay Sibunot, Lawang, Northern Samar. Ayan mga katsapsoy, ito dito yung Barangay Talisay, Lawang, Northern Samar. Madalang ako makapunta rito, pero pagkakaalala ko parang 2011 nakapagturo ako dito, substitute teacher ako dito sa Barangay Talisay sa loob ng 3 buwan. At ipinagpapasalamat ko po yun. Marami akong nakilala dito. Ayan, ito yung kanilang school oh. Ang ganda. Ayan, babiyahe na po tayo palabas ng Barangay Talisay, kung saan yung labasan nito ay ang Barangay Rawis. At doon ay babiyahe na po tayo papunta ng Sibunot. Ulit-ulit ako. Ayan, ito yung tulay dito sa sa Barangay Talisay. At mula dito tanaw yung yung Barangay Rawis. Ayan yung daungan at yung mga bangkang nakaparada. Nakaparada talaga. By the way mga katsapsoy, yung kasama ko nga pala ay yung kapatid ko. Ayan ayaw dyan magpakita sa personal, kaya ayan, sa salamin na lang. Ang kanyang pangalan ay Elisar Servito. Hanapin nyo lang yung kanyang Facebook account, baka gusto nyo tingnan kung gaano siya kagwapo. Ayan, nandito na tayo ngayon mga katsapsoy sa main road ng Rawis. Ayan, tanaw na natin yung Rawis Church. At mula dito, tuloy-tuloy na itong mga katsapsoy. Babiyahe na tayo. A few moments later. Nandito na tayo ngayon mga katsapsoy sa Barangay Bubulosan, Lawang, Northern Samar. Nandito tayo ngayon sa main road. Ayan, nalapasan natin yung yung simbahan. Sayang, hindi natin nakunan. Ito naman dito mga katsapsoy yung Barangay Kangkahipos, Lawang, Northern Samar. At gaya nga ng nasabi ko sa mga nakaraang travel vlog ko, ay nakapagturo po ako dito ng 3 taon simula noong 2013 sa Kangkahipos Elementary School. Ayan mga katsapsoy, tanaw dito yung yung Kangkahipos Elementary School. Ayan diyan ako nakapagturo ng 3 taon at mababait po yung aking mga kasama dyan. Shoutout sa kanila, lalo na kay Ma'am Lisa Espinya sa aking school head, Ma'am Evelyn Caero, Ma'am Perla Adarayan, Ma'am Grace Agawa, sino pa ba? May mga bago dyan si Ma'am Odisa Lagrimas, si Ma'am Christine Ganzo, at si Ma'am Maricel Padilla. Sorry po sa hindi ko nabanggit. Basta may mga bagong dagdag dyan na mga bagong teacher na nagtuturo sa Kangkahipos Elementary School. Ayan mga katsapsoy, papasok na tayo mula dito sa Barangay Kangkahipos, papunta ng Barangay Katigbian, yung kasunod ng barangay ng Sibunot. So
Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga kachapsoy. Ito ang kaigihan dito mga kachapsoy sa bayan ng Lao Northern Samar. Kahit yung pinakamalalayong lugar ay naabot na ng pag-unlad at kagaya ng karamihang mga barangay ng bayan ay naabot na ng pagkakaroon ng mga kalsada, yung dating walang mga kalsadang mga barangay. Kagaya nito mga kachapsoy, pagkakabatid ko nito ay walang kalsada, walang konkretong kalsada dito. Pero ngayon meron na mga kachapsoy. Dangan nga lang karamihan sa mga kalsada na ipinapagawa ay kagaya nito. May mga lubak na, pero kagaya ng buhay, naaayos din naman ang mga lubak. Ayan, dandahan muna tayo, baka tumalon tayo dito eh. Mahulog tayo sa importnal. Mga kachapsoy, ang vlog nito ay para doon sa mga taong nagre-request na sana ay i-vlog daw yung barangay Sibunot. At ayan, pinagbigyan na natin sila. Nandito na tayo ngayon. Kasalukuyan nating binabaybay yung daan mula dito sa barangay Katigbian papunta ng barangay Sibunot. Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa barangay Katigbian at ilang minuto na lang mararating na natin yung ating sadyang barangay. So ayan, kung mapapansin ninyo mga kachapsoy, ayan yung mga bahay ay payak lamang, simply, at yung kanilang barangay ay yung typical na barangay na hindi pa masyadong nararating ng mga malalaking infrastruktura. Subalit sa pagkakaalam ko, payapa yung barangay na ito at yung mga tao dito ay nagtutulungan at masayang namumuhay. Ayan. Mga kachapsi, ilang minuto na lang at mararating na natin yung barangay Sibunot. At ayan ang gandang panoorin ng ganitong tanawin ang gandang pagmasdan. Ayan, masarap. Nasa probinsya, presko yung hangin at maganda yung mga tanawin. Mga kachapsoy, ito na siguro yung bukana ng barangay Sibunot. At ayan, may mangilang-ilang residente na tayong nakikita. Ito may tulay dito mga kachapsoy. Dahan-dahan tayo. Ayan. Ayan Ay, may bata. Wow mga kachapsoy, ang ganda ng tanawin Ayan may mga magsasaka. Ayan nag-ano ng palay. Nag-aani ng palay ang mga yan mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo sa kanilang barangay. Ayan simple lang din yung mapamumuhay ng mga tao dito. Yung kanilang mga bahay, mga payak lang din mga kachapsoy. Ayan wow, first time. Ayan. Nako. Maano medyo maambon. Ayan mga kachapsoy, ayan si Ate Evelyn yan. Hi. Ayan. Ay, manonoy. Nag-signal kam dihan. May dan internet, di ba? Subscribe man kam sa YouTube channel Paghay man kam sa YouTube channel. Hoy, paghay kam ka di. Kay para hato nam sa YouTube. Hato nam sa Facebook. Kaya di kami mga kachapsoy sa barangay Sibunot, Lawang. Ito yung bahay ni Ate Evelyn. Napili din Ate Evelyn? Ha? Yan. Sa bahay ni Ate Evelyn, mura. Hindi siya mahal, mura lang. Hindi yung artista. Nonoy, paghay. Nonoy, paghay. Alam na paghay, Manny Pacquiao. Yan, naghaylugod siya
Kamu man na paghayman kam. Kulin niyo sa YouTube channel, Maestro Waray. Hatam sa YouTube.